So guys, we're going to I was assigned sa mga ati. So kani siya. Kuning tawaon. Kanya. Ilang. Kana. Ang loud si Lola ato. Ito yun. Tara. So, mo na siya yung mga pati guys nga among gilawgan sa babaw. So karon, it's early in the morning and I'm fetching nagsag og water guys. This is for my Lola and to make sure that she has a lot of water inside. Okay, we still don't have pump but hopefully meron na. Morning exercise kay Dana guys. Taod-taod, we're going to rest na maligo na. OMG! So this is it guys. I've done ano lang muna 5. Meron pang natirang tuna, marami pa. Mga 6 servings ata pa yon. And wala na akong breadcrumbs and binatil na egg. So ito lang muna. We're going to try it. Ready? This is it guys. I don't know if lami ba ni siya. Ako tang palitaw na akong papa niya. Nilakaw na siya. So ako na lang matilaw. Hindi ako tuna lover. Pero I love everything in milk cheese. Siguro parang kulang siya sa pagkaluto, no? But so far, ano? Sarap.
So, made this soap for lunch. Egg, corned beef, and malunggay.